Binawalan na kami. Pumasok. Uh, is this true, Mr. Chong? Na binawalan niyo pumasok yung PNP-ABSI group doon sa loob ng uh, NAIA? Uh, no, sir. That's not true, sir. In fact, okay. during our uh, coordination meeting with the PNP-ABSI group, sir, it was clarified that the access passes that were given to them, they have actually, uh, they're authorized to enter the NAIA premises, sir. So mali pala yun nagsabi sa akin tag absi group na hindi sila makapasok. Um, Dahil uh, alam mo, pra prangkahan lang tayo ha, ah? prangkahan tayo. Kung yun ay naging reaksyon ninyo, bakit nyo binawalan ang mga absi group pumasok sa naiya. Dahil galit kayo, sila ang nag sila ang nagbulabog sa uh, ito, itong cost ng itong issue na itong iniimbestigahan natin ngayon. Kung galit kayo, that's a very immature uh, reaction. That's a very immature reaction. Huwag ninyo i-compromise yung security ng airport dahil sa natouch yung pride ninyo na nagbula, binulabog ng polis yung inyong uh, trabaho dyan. That's very immature. I, I, I should tell you frankly. Ganito. Alam niyo, basahan kita ng batas ha, para maklaro ninyo ito. Ha? RA 6975. Section 35. Uh, Section 35, Paragraph 7, Aviation Security Unit. For that matter, the Aviation Security Group of the PNP. Huh? Shall secure all the country's airports against offensive and terroristic acts that threaten civil aviation. Exercise operational control and operation and supervision over all agencies involved in airport security operation and enforce all laws and regulations relative to air travel protection and safety. Ito ba'y na-amend na amend na nabatas. Ito ba'y na-supersed na ng another batas? Or uh, ito ba'y na-repel na repeal na na batas I'm sure, hindi hindi pa. O bakit, uh, saan ka makakita ng aviation security group na binabawalan pumasok sa loob ng airport? Alam nyo, kung lahat, nakasabi dito, lahat ng security security unit sa loob ng airport ay under operational control ang supervision ng PNP AMC Group. So dapat yung sino yung nag-inspeksyon dyan? Sa nagkakapkap kap yung OTS, dapat yung uh, airport police niyo which is which is contestable yung constitutionality pagpagawa ninyo ng airport police dahil according the, to the constitution there is only one police force civilian in character national in scope and it is the Philippine National Police dapat hindi kayo gagawa-gawa ng sarili ninyong police dyan kung gagawa kayo ng unit dyan security hanggang security lang hindi police dapat Alam nyo, kung magkakaroon ng hijacking dyan, magkakaroon ng terrorist attack. Sino si Sisin? Sila. Dahil by law, according to this law, sila ang in sa security dyan. Sila ang sisisihin. Ngayon, binabawala ninyo, that's uh, unacceptable, You are violating the law. Kung ganyan ang ginagawa ninyo. Hindi po po pwede yung ginagawa ninyo ganoon. That's, a uh, that's uh, violation of law. Kapag nagkakaroon ng hijacking dyan, sa buong Pilipinas, walang ibang technically qualified na magkandak ng counter-hijacking operations sa mga aeroplano, kundi itong isuyo ng PNP-ABSEC group. Ginastuhan sila ng gobyerno, pittinrain sila ng husto para dyan, at para sa mga terrorist attacks, not even the forces of the Philippines can, can, uh, uh, can uh, uh, interdict uh, Uh, counter hijacking operations. By law, sila lang ang authorized na mag-conduct. Kaya huwag na huwag ninyong uh, dahil nga ayaw, dahil lang ayaw ninyo i-violate 'yung batas na ito. Uh, mali po 'yon. So, dapat ayusin nyo 'yung 'yung inyong uh, security uh, operational uh, situation dyan para hindi kayo magka-problema. isang pagkakamali lang. Isang isang bumbalang lang nasasabog diyan sa airport. Lahat kayo mananagot. At kung hindi nyo naayos yan, hindi ba So yun lang, i-remind lang kita sa batas sa uh, uh, Mr. Chong na sila po ang in-charge kaya huwag nyo pagbabawalan. Bawalan. Uh, hindi po maganda. Alam ko marami na kayo nangyayari problema dyan. Mayroon na kayo iringan dyan. Nag-away na sino yung kernel dyan na inaway yung yung police, airport police. Dahil nga, binabawalan sila pumasok. I, I, I don't see any reason bakit bawalan ninyo. Ah, silang in sa security tapos hindi makapasok kapasok sa airport? Ganun ba? Anong klaseng pag-implement ng batas yan? May sarili kayong batas na gustong pairalin? In-snub niyo itong batas na ito? This is Republic Act 6975. Hindi po niyo pwedeng gawin yan. Trabaho nila yan, mandato, mandato ng PNP-ABC Group na isecure ang lahat ng airport ng Pilipinas at lahat ng mga security units within that airport na nag-operate ay under sa kanilang operational control and supervision. Ginagawa ba nyo yan ngayon? Yung inyong airport-airport uh, police dyan, under operational supervision ba ng uh, Group? Hindi. Hindi. Alam ko, hindi. Hindi nyo. Uh, yung otis ba? Unlike other airports in the country, Dabao, Cebu, Iloilo. -ilo. Okay mas sila doon, wala mo problema. Ang pulis pasok, labas pasok sa airport. Dahil nga, alam nila na madato ng pulis yan, isecure ang airport. Pero bakit dito sa Naya, binabawalan ninyo? Dahil na, natouch yung pride ninyo, dahil uh, binulabog ng pulis yung palusot na inibistagahan ngayon dito. Mali po yun. I am, I am advising you. I am advising na no, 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 mali po yun. Ayusin yung security dyan. Dahil isang, isang sabog lang dyan. Problema tayong lahat. Mr. Chung? Noted, sir. Thank, thank, you, thank you, Mr. Mr. Chair. One of question, uh, uh, Sen. De La Rosa. Mr. Chung, I am aware of uh, the change in the procedures right now. Yung aviation police makalampas doon sa x-ray x-ray machine clearances carousel hanggang doon na lang sila. Oh, hindi. hindi na sila maka-advance kasi yun daw ang bagong patakaran mo. Hanggang doon na lang sila. Hindi na sila oh. hindi na sila maka-advance. Merong mga nakasuot ngayon ng vest, airport police. Sila yung nakaka-advance, malapit doon sa, sa pre-departure. So, ba bakit po kinailangan ng ganito? Ito yung sinasabi Sir, siguro ni Senator De La Rosa. Pero natin, Mr. Chair, kung yung order ni Mr. Chung ay uh, niya itong batas na ito, uh, RA 6975. Mr. Chair, may clarify? Ano yung, bakit nagkaroon Sir? ng pagbabago? Siguro ito Sir. mga two months lang ata ito. Bago lang ito. Sir just to clarify, we did not change the policies and the IDs of the uh, PNP ABC group no since uh, yung kahit dun sa last administration po yun lang po ang uh, binigay na access passes sa kanila. So yung tinatawag ho nating authorized area, yung red. So wala ho kaming binago, sir. Kung ano ho yung binigay dati, yun pa rin ho ang binigay sa kanila. In fact, kaya when, nga, kaya nga bumiyahe ako eh. Uh, mga pulis doon, pagpasok ko, sir, pasensya na kayo. Hanggang dito lang kami. Hindi na kayo malalaya sa bagahe mo, hindi kayo na, na kayo sa loob. Hindi man ako nagpapa special special uh, treatment ha. Wala akong problema, sabi ko. Malit ito bagahe ko, ako lang magbitbit ito. Walang problema pero the mere fact na mayroong ganung policy that contravenes the law. It should be corrected, ha? Huh? Yes, sir. Kung gano'n ang ginagawa ninyo dyan. We will do that, sir. We will coordinate po with uh, the PNP RC group. To, but. ano, to uh, illustrate uh, Senator De La Rosa's statement, may boundary, eh. Merong uh, invisible line. Pagpasok mo ng Terminal 3, bago dumating doon sa tindahan ng mga chinelas doon, mga, mga souvenir shops, so, dito na lang sila. Hindi na sila maka-advance. Ang advance doon, yung may mga best, na parang traffic enforcer ko araw sila yung nakaka-advance malapit doon sa tatarmak malapit doon sa pre-departure malapit doon sa tube y yun, But, yun, uh, yun, uh, yun, uh, ang atin Mr. Chair hindi naman sa pinapakialaman natin ang gusto yung operations nila sa airport trabaho nila yan pero sa atin nasundin lang nila yung batas Kung Ano anong nakalagay sa batas na ginawa natin dito asundin lang ninyo dahil, uh, otherwise uh, walang klarong uh, mananagot dito pag may sumabog dyan may problema may hijacking dyan. Uh, walang mananagot dyan. Alam mo, yung, alam ko dati yan eh. Yung uh, sinasabi niya nila na, na landside at saka airside. Noon pa yan. It has, it has been established na pag sinabi mong airside, ito yung sa loob ng uh, gate, ng uh, yung departure area, doon sa loob. Noon, hawak yan ng PNP of si group. At tapos yung landside, dito hanggang sa air, uh, parking area, Hawak yan ng local police. Yung local police dyan na nag-incharge sa traffic, sa lahat-lahat dyan. Pero yung absi group, ang kanilang hawak ay yung airside. Meaning doon sa loob, hanggang sa tarmac, hanggang sa, sa loob. Eh, yan ang trabaho nila. Nagtataka ko ngayon, bakit? Hanggang gate na lang sila. Anong klaseng aviation uh, security group ito? Ha? Ah, uh, you, you, cannot perform your mandate. Dahil nga, binawa lang kayo ng uh, airport authority. I'm reminding you, that's, that's wrong. That's against the law, yung ilagaw mo. Thank you. Thank you Mr. Chair. I think, uh, Thank you Mr. Mr. Chong, You should you should uh, establish contact with the newly designated APSI group, General uh, General Diaz. Para ma-clarify na lahat ito. Sa, yes, sir. Sa Iloilo hindi naman ganon, sa Davao, sa Cebu, dito lang sa ano. So, I think yes. that's your sure, ano, pag pag turnover sa Kailan sir? Uh tomorrow. Tomorrow, Your Honor. oh yan, yeah. mag-usap siguro kayo yes, para sir. hindi na humantong sa ganito. Sige Director, At saka... HD, na, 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 Physical, Physical presence of Senator Grace po. Yes, sir. At saka, ulitin ko ha? Siguro ayusin natin... <music>